Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Hello guys, good morning, good morning, good morning, and welcome back again to my channel. And today's video guys ay mag-makeup na naman ako today. Kung ano nga ba yung yung everyday makeup ko at yung on the go makeup ko na ginagawa ko sa aking sarili. At itong gagawin natin video ngayon ay medyo gagayahin natin yung kasi ginagamit ko rin itong on the go at saka everyday makeup ko, yung putok-putok dito, yung sinasabi nila para kang sinampal ng sinampal. Yun yung gagawin ko today. But before that, before we start guys, if you haven't yet subscribe to my channel, please subscribe and click the notification bell para as usual, manotify ka ulit sa mga susunod ko pang mga video at syempre hindi ka malate. Yun. So, let's start! So guys, ang gagawin natin ngayon ay hindi ako gagamit ng foundation, pero mayroon akong gagamitin isang product na pwedeng-pwede na siya for your skin treatment, sa yung, especially your face. At ito yung gagamitin ko guys. Simula ngayon, pag meron akong on the go, meron akong lakad, ito na yung gagamitin ko guys. Itong Iope babasa nito in the shade of C21. So guys, itong Iope guys is napakaganda nito kasi marami siyang benefits guys. Then pag makukuha, ma-achieve mo talaga yung glass skin na hinahanap mo. At meron siyang SPF 50. So, pwede mo siyang gamitin kung may lakad ka. Then, no worries guys, hindi ka na palaging tawag dun? Hindi ka na palaging nag-retouch kasi gumamit ka lang nito pang 24 hours na siya guys. So, ayan, start na natin. So, second yung packaging guys, nandito yung niya, ang ganda ng salamin niya. Yan. Then, meron din siyang ganito. So, ang ganda. Then, pag open mo niyan, ito na yung makikita mo. Ayan. Yan siya. Ito lang yung gagamitin ko pang everyday makeup ko. At hindi na ako maglalagay ng iba't ibang products sa mukha ko. Kahit ito lang, pwede na siya. Maganda siya sa skin guys. So, tap lang natin siya. Yan.
ikon siya, diba? To refill. Then, meron din siyang freebies na ano, na perfume. And then, yung liquid lipstick at saka dalawang sabon. So, it's only 1,099. So, i-1,1 na lang natin. 1,100 yan. Yan. O, diba? Ang ganda niya sa skin, guys. So, pang glass skin talaga siya. Is it good for your everyday makeup, guys? Hindi mo na kailangang maglagay ng ano na anong tawag doon, foundation or anything in your face. Ang ganda nito, sobra sa personal, guys. Ang ganda. So, next is my kilay. Nasa inyo na yan, guys, kung gusto nyo maglagay ng something dito sa ano, sa under eye nyo para ano yun. So, gugora tayo dyan. Pero ako hindi na ako maglalagay ng concealer kasi ang ilalagay ko dito ay powder. Powder ang ilalagay ko dito sa aking under eye. Yun. Charet. Tsaka yung powder ko, guys, ito lang talaga yung Johnson. Ilalagay ko lang siya dito sa aking under eye. Pero kung gusto nyo na mag-glass skin talaga, pwede rin. Kasi ako naglalagay talaga ako ng ano, guys, naglalagay talaga ako ng powder either sa under eye ko or dito to prevent ba yun? Ay naku, ayoko na mag-English, you know, nakakalusulid mag-English best. So ako pag maglalagay ako ng cream, nilalagyan ko talaga siya ng powder, guys, kasi pag hinawakan ko yung ano ko, medyo pilit, sticky. Yes, sticky. Ayoko ng ganun yung medyo sticky siya, guys. Kaya, pinapatungan ko talaga siya ng powder. Pero, mas okay rin naman to kung gusto nyo talaga ma-achieve yung ano, glass skin. Okay na to siya, guys. The next is our kilay. And then, ang gagawin ko ngayon for my kilay, syempre, importante talaga yung kilay pag may lakad ka. Lalo na yung mga maninipis yung kilay. Yung akin, hindi naman siya masyado manipis kasi pinapatubo ko talaga siya, guys. Kasi ayoko yung sobrang nipis na kilay. Hindi ko talaga yun reach. So, ito yung kilay ko, guys. Ito yung natural kilay ko. Pinapatubo ko talaga siya. Pero, ito, tinitriman ko lang to dito. Trim ako dyan. Tsaka dito sa para lang may guide ako sa aking kilay. At ngayon, i-use ko itong anesthesia na soft brown. Yan. Nako, mukhang napadami yata. Wait guys. Medyo nahihirapan ako sa aking kilay, guys. Aking kilay, yung ginagawa ko sa aking kilay ay hindi na ako nagdo-drawing. Sinusundan ko na lang yung pattern ng ng buhok sa aking kilay. Then I use my fingers to para ma-forma siya. Yes. Yan, then brush. Hindi ko na talaga to cross. Wait lang ha. So guys, for my eyebrow, yung ginagamit ko is yung pink. So ayun.
Naglalagay din ako minsan ng contour. Kasi yung mga ano natin is grabe na talaga to. You know what? So, mawawala ba naman yung ano, guys, itong ating for eyes. So, wait lang. So, I'm now with my eyes. Ito yung mas, the next one is my highlighter. Siyempre, gagamit talaga ako ng highlighter dito. So, dito sa akong cheeks dito. Over na to. Tayo. Guys, ito na nga yung final look na nagawa ko today for my on the go and hindi siya everyday makeup, guys. Maybe ito lang talaga itong ano ko, yung on the go makeup ko. Pero kadalasan hindi talaga ako naglalagay dito, guys. Okay na sa akin yung maglagay lang ako ng konting eyeliner dito. Ng eyeliner, then itong eyes ko, at saka itong lips, then kukuluran ko to. Ito na, yun talaga lang yung ginagawa ko pag may lakad ako. Hindi ako talaga naglalagay ng mga eyeshadow. So, guys, thank you so much panonood. And then, sorry nga pala, guys, ha, kung hindi nyo napanood kung paano ko nilagay yung mga ibang ano ko dito. Kasi mukhang wala na ako ng gana, guys. Na-bored ako kasi hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko talaga. At sorry talaga. So, guys, thank you so much sa panonood. Then, if you like this video, please like and subscribe. Then, don't forget to click the ting to notify me sa susunod ng aking mga video. And then, thank you. Pwede siyang pang-aurahan, guys. Thank you. Bye!